Wala na sa kanya para ka nasunod sa pag. O karon Chinese New Year. Happy Chinese New Year. O ako kauban ako love. Ako love. Masaya ka? Kung si Bibi. Ay. Bibi. Bibi, excited na ka? Excited na kasi mong ipon. Uy. Ipakita ba na diriyo? Bibi. Pakita daw ko. Likod. Nice kayo siya po ko. O ako, gubot kigbo, di ba lang. Okay kayo. Ang naku. Wow. Wala pa po na to 30. To 30 na mong schedule. Wala na rin siya. Kaya yan na ipa-repair yung ngipon para beautiful na rin siya. Ano doon? Nakakita na ka doon? Isda. Wow. Namili yun sa iya palitan. Hindi, yung pili mo na pa siya. Palit mo pa na siya. Agay. Hello mga loves. Matulog na bunta ko, nakalimot ko nga na-vlog mo ko ganina. Kanina, ito Chinese New Year, tapos nag-dentist lang din. Kami ni Dude na nanaulam, nagsusuroy lang sa mall, then nagkulat og kato sa teeth ni Ashley. So, mura to. Then, nag-grocery lang may kadjot, kamera din, ulit po dahil ni. Mura to muna ka. So, muna to among gibuhat. And hopefully, nag-enjoy mo. And sa sunod, maghimo na dyan ko. As promised, ako ang testingan ng products na ako i-review nga product. Hopefully, this week, ma-up na ako ang video. So, mga to mga loves. Unta, nag-enjoy mo. Ayaw mo kalimot og like, share sa inyong mga amigo nga nakalaag og Chinese New Year, and subscribe sa akong channel kung gusto mo mga inaning nga video kung update para updated sad mo every time nga naasad ko i-upload na video. So mga to siya mga loves, daghang salamat unta, nag-enjoy mo sa pagtanaw, and kita ta sa sunod na ko nga video. Bye bye.